Ang sinasabi ko lang naman, kapag tayo lamang, ay di maigay. Pero kapag tayo tambak na, huwag gayaw, di yan ako nabubugnot eh. Ito, double team ako. Walang tumutulong na kasapay. Paano ako makapagpasit ng tuga? Yan ang sinasabi ko. Tang inagiliw na yan. Ay bakit ka ako sinisisimaw? Ikaw pumasok at maglaro kung gusto mo. Ay hindi nga. Ay bakit ka kapag tambak ikigalteng? Ay wala kaya sa palataya sa akin ay. Oh, di na eh. Lapit. Lapit pa ay. Doon ka maglalabas ng bola ha. Iskring ka lang muna at pagkakuha ko ng bola, umangat kayong lahat, bigyan nyo ako ng maluwag-luwag na daan at magsasalak sa kakao. Tama. Doon sa kantong iyon ha. Maghahapit na tayong maigay. Baba! Box out. Sa pagpapasiyaw, ako na lang ang bahala ha. Ako lang ang dumang sa grupo. Imis nyaw! Abay haw, libog-libogay. Ho, idagos mo nang akong harang. Buta tayan. Sino kaya mas guwapo? Si Papa Clay o ikaw? Ay di ako. Walang iya tuklaw. Ang macho mo.